Kanina ko pa kayo nilista, naglalaro ka lang kayo. Sino ka laro? Kayo pa rin. Banse ata kayo eh. Nakaset kayo? God, suggest na lang. Ulit ang kaya pa. Baka listahan ka pala. Yun sa Samson Mendoza. Minong Kiris. Oh. Sige.
movie na nga lang. Diba? Sa ano naman namin, sir, sa pito naman namin. Ang talaga ba? Alam mo na ba hindi? Dami palaban namin.